Yeah, the Hanggang Kailan was one of my favorite songs. Yeah, was it good? And you know what, you guys, I recently filmed here for my travel show, Bicol in Bicol. So it's gonna be showing June 21st. So you guys watch out that on the GMA, please. It's like Bicol travel show. Alright? Okay then, shall we last song? Okay. Sa'yo. Nagyan ng dyan ang buhok na bakupet. Labas mo na sapatos sa lota. Harin mo ma walang kokontra. Isang linggong pinagtikulan, isang buwan mong inabangan. Feedback ng mga gitara, mga paborito mong kanta. Alapira. Sumama mga kapatid, tayo ay magsama-sama. Iwagayway na ang bandera, rock and roll hanggang umaga. Sumama mga kapatid, tayo ay magsama-sama. Iwagayway na ang bandera, rock and roll hanggang umaga. Sumama mga kapatid, tayo ay magsama-sama. Iwagayway na ang bandera, rock and roll hanggang umaga. Wow! Kim Ji Soo! Palapakan natin! Hello you guys! Have a good night! See you soon! Alright, maraming salamat! Grabe. Babay naman kayo, sabi niyo babay! Bye-bye! Grabe ha! Paging bata, diba? What an experience! So, let's go! Our next artist is a Sige. Korean actor and heartthrob, best known for his roles in dramas like Strong Girl Bong Soon, Yes. My First Love, Wow! and Moon Lovers Scarlet Heart Rio. But of Yun. course, he captured even more hearts in River Where the Moon Rises and the ever popular Angry Mom. Naku, kung may Angry Bird tayo, meron tayong Angry Angry Mom, Mom. diba? Talaga namang ang karisma niya, grabe talaga. And tonight, he's here to share his talent with us live. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. Narito na si Kim Ji Soo!
Hello, Bicol! Kumusta ka? 가려진 오랜 시간이 우리를 다시 불러와 어느 곳에 있어도 그 끝은 항상 너인걸. Cause I'm falling slowly in love with you. 오랫동안 기다려온 너는 봄이야. Cause I'm falling slowly in love with you. 다시 지워진다 해도 All my life is you. 그치지 않기를 바랬죠. 처음 그대 내게로 오던 그날에 잠시 동안 적시는 그런 비가 아니길 간절히 난 바래왔었죠. 그대도 내 맘 하나요. 매일 그대만 기다리고 있죠. 오늘도 내 맘에 스며들 줘. 그대는 선물입니다. 하늘이 내려준 홀로서 세상 속에 그댈 지켜줄게요. 어느 날 문득 소나기처럼 내린 그대지만 오늘도 불러봅니다. 내겐 소중한 사람. 잊고 싶던 아픈 기억들도 빗방울과 함께 흘려보내는데요. 때로는 지쳐도 하늘이 흐려도 내가 있다는 걸 잊지 말아요. 그대는 사랑입니다. 하나뿐인 사랑. 다시는 그대와 같은 사랑 없을 테니 잊지 않아요. 내게 주었던 작은 기억 하나도 오늘도 새겨봅니다. 내겐 선물인 그대. Hello guys! Kumusta ka? You know what guys, I'm third time to here. I missed you guys so much and I missed, where is Mayon? Yeah, Yun! Yeah, I miss Mayon too. And I'm so happy to see you again like this. Masaya ako! Haha? Okay, shall we go? Like, you know, tonight, is there a star? But you know, you guys are my star. And what did you wearing? Is it yellow? Okay, let's go yellow.
stars, look how they shine for you. And everything you do, your hair was all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all those things you do, and it was called yellow. So then I took my time. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning to something beautiful. You know I love you so. You know I love you so. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line, I drew a line for you. What a thing to do. It was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning to something beautiful. And you know, for you I bleed myself dry. For you I bleed myself dry. It's true. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things you do. Hindi ko na talaga kinakaya Ate Oy! Casey. Pakilitin ng bongga eh. Once again, let's give it up for Kim Ji Soo! Alright! So, yun no? Oy, eto na naman tayo! But before anything else, let's say hello naman to Yes! Kim Ji Soo. Ang init. Mainit! Sobrang Nakaleder ka kasi. init. Nakaleder. You... Ano? Ano sabi? Ano? Ah? Take it off daw. Take it off. Mainit. Siya? Ano sabi nyo? Sa kanya siya. Ano daw? Ano daw? Mamaya. Masyado kang excited eh. Masyado kayo, minamaya tayo. Pero Kim Ji Soo, first of all, how does it feel to be back here in Bicol? Yun. Masaya ko. I love this ambience. I miss this, the energy. I'm so happy to see you again, sir.
Again! Yeah. Grabe ang sense niya magsalita. Diba? Oy, alam niyo nag-trending, diba? Trending yung kanyang sa swimming pool. Naalala niyo? Sa bahay ni Kuya. Ma-check nga yan. Ma-check. Ikaw updated ka, ha? Updated ka, tita. Sino nga yung may crush sa kanya doon? Anong ikaw? Kailan ka pa pumasok sa PBB? Si Klang? Tama, si Klang, diba? Pero eto, sige po. How's Klang, Kim? She's so kind, you know, she's so nice. Okay. Yeah, I miss her, lady. Wow! Na-miss ka yan. Pero tonight, we're gonna look for a Klang ng Bicol person. Yes, hahanap tayo ng Klang ng Bicol. So we have 3 contestants. Okay, pasok mga baby girl. Kung kanina, naghanap tayo ng tatlong contestants for Kim Ji Soo. And naman, for Kim Ji Soo. Alright, ladies, come over here. Join us dito. And nagpapagame din tayo, ha? Aba, we have the 3 ladies here. Eto, ha? So, Ate Casey, ano ba magiging game natin for Kim Ji Ay, Soo? ang gagawin natin tonight, okay, gustong-gusto nyo to, Budots Dance Challenge! Okay. Imagine mo yun, yung Koreano, yung papamudots natin. Hindi siya, pipili siya. Pipili siya. Oo. Okay, Okay, so eto na, contestant number 1. Kausapin muna natin ito ng isa-isa. Okay, hi ma'am. Okay, kausapin natin si ating... ma'am, ano po pangalan nila? Winji po. Kailan po kayo lumaya? Grabe ka naman, forget na ka ano. Taga saan po si ate? Ligaw. Ligaw! Ay, grabe mga tagaligaw. Ang daming naligaw dito Ang ngayong dami, gabi. oo. Ikaw, ating contestant number 2, what's your name? Giovanna po. Taga saan si Giovanna? Masbate! Oh! Mga taga Masbate, mag-ingay naman kayo! Yes! Grabe, ibang probinsya, ha? Ito naman, ano pangalan ni ate? My name is Sophia, but not Sophia the first, but Sophia the only one! Thank you so much, candidate number 3. Your question is, how do you define world peace? Joke lang. Biro lang. Taga saan si Ate Sophia? Daraga! Alright, sige. Taga-daraga pala si baby girl. So simulan na natin ang ating dance showdown. Ayan, Budots. Okay, ready ka na ba? Yung naka-orange. Okay, ha? Okay, ready na? Like Ito na. random dance, right? All the way from Random Ligaw. dance. Yes, okay. Oli ka na dito, girl. Yan. Alapit ka. Ready na. Galingan mo. Okay. Akin mo na yung electric pan mo, ano ba? Tagal ba electric pan? Masyadong may Yan. iniinit sa atin. Sige, Yan, sige. akin. Oy, pagalingan to, ha? Sige, sige. Oo. Ano ba to? Ano meron dito? Dito daw tubig. Sa table number 1. Okay, sige. Tubig. Tubig daw. Sandali, hintayin nyo. Ayun pa, oh. Okay, sige. Dito daw. Kailangan daw nila ng tubig. Table number 1, susunod table 2. Alright, so ready na ba? Ready ka na, baby girl? Yeah. Tara. O, tara daw. Aba. Okay. Sige, ang galing ha. Tara. O, sige. Okay, in 3, 2, 1, go! In the boy done so many that I want. Keep coming on the wall. Keep coming from the wall. Contestant number 1 from Ligaw. Ito naman, representing Masbate. Tawagin natin. Ready na ba? From the island of Masbate, our contestant number 2. DJ, DJ. Lower. Grabe. Adik lang sa TikTok, ha? Grabe
Kinakailag yun, ano? Grabe! Gumaganyan pa talaga eh. Oo, kinakailag yun. Ay. Oh, eto na si Sophia. The first. Only one Sophia, let's go! Contestant number 3. Okay. And if you hear this on the Sobrang galing! Solid. Ang angas naman nun, Kim Ji Soo. Grabe. Ladies. Baby girl, may nag-text. Higanap ka na daan ni mama mo. Nakap ka na nanay eh. Sige, so ulit Grabe, tayo. ang galing. Okay, ah. Okay, so I think mahihirapan si Kim Ji Soo na pumili. Aha. Okay. Kim Ji Soo, who do you think the best one, the best with the dance? The best dancer. Best dance move. They're all the good dancer, but I would say the only one Sophia! Yay! Pero siguro sabay-sabay silang tatlo. Okay lang ba yun? Oo, first round, it's Sophia. First round, Ito, Sophia. final na, final Final na, round. ladies. So, showdown na to. Showdown na tayo. Okay Showdown na tayo. O, lahat. Okay, Lahat? so first Okay. round, the winner is Sophia. Sabay-sabay so, na tayo dito. we have our final round. The final Okay, round. okay. Okay. Okay, eto na. Kim Ji Soo, get ready for this, ha? The three of them will be dancing all together. Yo! Okay. Tara! Sasama daw siya, sama. Sabi Okay. niya, sama! Would you like to... Okay, sasama si Kim Ji. O, sama. Bigyan mo ng butots to Bing. Alright, music. Let's party Okay. on. Oh. Oppan Gangnam Style. Everybody now. Go. Alright, Bicol style! Yay! Palakpakan naman natin, guys. Palakpakan naman natin. So, ito, palakpakan system na. First choice ni Jisoo is si Sophia. So now, magde-decide ay ang ating Audience. audience. Okay, tingnan natin kung tama yung ano. Okay, ready na ba? Okay, Ito. contestant number 1! Okay. Ay, sumigaw mag-isa. Okay. Okay, contestant number 2! Oh, in fairness. Feeling ko nasa likuran yung mataga maspati. Kaya nga eh, di ba? Eto na, contestant number 3! Alright, palakpakan naman natin. Congratulations. Si And Sophia because of talaga. that, meron siyang chance makapagpa-selfie. Ayun. Picture together with Kim Kim Ji Ji Soo. Soo. Sana meron kayong cellphone. Diba? Aba, May selfie lang. Sophia. Wala kang cellphone. Okay. Picture Wala na kang cellphone. picture na lang kayo sa utak nyo. O sige. Walang Okay. cellphone. Awa, Kim Ji Soo, salamat for O that. sige, one, Let's say hello to the 2, 3. camera. O, 20. O, next! At sa swerte ng mga Next. babae, ito from O, Masbate. itag ko na lang kayo sa Yun. Jose Casey Facebook page. Next! O, next! 20-20 to, be. Yung host ginawa yung photographer. Okay. 1, 2, 3. Okay, sandali. Okay na! Okay na kayo! Alright! Maraming Congratulations. salamat! Siyempre, di ba? Pag tinanong mong okay ka, ano ang isasagot? Gusto ko? Mahina! Gusto ko? Ayun! Yan, Okay, saya-saya nun, ha? Okay, Kim Ji Soo, of course, sa ngayon naman, ituloy-tuloy na natin ang pakilig kasama ang nag-iisang Kim Ji Soo!
Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi hinahanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha nang lalagay ng ngiti sa mga hapit. Di mapigil ang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang mo sa iba. Nakakabalisa na kung wag naman sana. Umuwi ka na baby, di na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa. Sa gabi hinahanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha ang lalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby. Umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby. Yo! Are you guys having fun? Yeah? Can I take off my jacket? Sobra init. So next song also like one of my favorite Tagalog song, and it would be my sadly last song. But you know, you guys is okay, as midnight will be coming.